Hello guys! Welcome muli sa aking garahe. Sa video ito, tayo ay maglilinis ng condenser ng Hyundai Accent na yan. Okay? So, meron akong video before, naglinis na tayo ng condenser ng Montero Sports Co. Pero this time, condenser naman ng Hyundai Accent. So, the same procedure lang, ang pinagkaiba lang kung paano baklasin itong front bumper niya. Okay? So, lalagay ako ng link dito sa aking cards para mapanood ninyo yung condenser cleaning ng Montero Sports Co. So, bago natin simulan na maglinis na ito ng condenser ng Hyundai Accent, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo sa aking channel. Okay guys, ito yung mga kailangan natin para makapaglinis tayo ng condenser. Flathead screwdriver, regular screwdriver, socket wrench, 10 tsaka 12mm socket, prying tool, 10mm na wrench, toothbrush na gamit, at ito yung pinaka-importante, coil cleaner natin, yung ginamit din natin dati sa Montero natin, no? So isasali natin siya sa spray bottle, at yung vacuum, kailangan natin ng blower niya at ng mga karton. Okay, so yun lang ang mga kailangan natin guys sa DIY job na ito. Okay guys, ang natin gagawin, tatanggalin natin itong negative terminal ng battery, no? Lagi nyong tatanggalin ng battery ninyo kapag naglilinis kayo sa engine, nagdi-DIY kayo sa mga electronics at iba pa. Okay? Pagkatapos niyan, tanggalin natin itong bumper. Pag tanggal ng bumper, may mga tornilyo dito, may mga plastic pin dyan, tatanggalin natin. Tapos, may tornilyo dun sa fender, no? Papakita ko sa inyo mamaya. Okay? Okay guys, so natanggalan natin yung mga bolts dito. So, yung bolts na lang dito sa magkabilang dulo ng fender, no? Magkabilang side. Okay, pakita ko sa inyo ha. Yan. So, andito siya guys, no? Yan, yung nakaganon na bolt. Yan. Yung nakatusok pataas. Yan yung tatanggalin natin, okay? So magkabila yan dito sa driver side tsaka sa passenger side. Okay?
So guys, ito yung itsura niya, no? Yan, so tanggalin lang natin ito. Itong wire na ito, no? Sa fog light yan eh. Saka dito sa kabila. Yan. Para matanggal natin yung bumper, no? Para ma-expose na itong condenser natin. So yan yung condenser. Okay? Okay guys, no? So ito yung ating condenser. Sa likod niyan, radiator. Okay? So yun lang yung lilinisin natin. Hindi na natin kailangang tangpaklasin yan. So linisin na natin ng ganyan lang yan. Okay? So siguro tatanggalin natin tong busina. Yan. Para merong pang space. So guys, gamitan na natin ng coil cleaner, no. Ito ay pang aircon talaga, pang coil talaga to, evaporator, no. So para makabili kayo ng ganito, merong akong link na ilalagay diyan sa ating cards at sa description, okay? So isinalin ko na siya sa spray bottle. So linisin natin. Sprayan lang natin ng sprayan, tapos leave natin ng mga 5 minutes bago natin i-rinse ulit, okay?
Okay guys, so tapos na natin linisin ang ating condenser, ano. So ganun lang maglinis ng condenser. So wag niyong gagamitan ng pressure washer yan, baka masira yung coil niya, no. Yung pressurized water, huwag kayong gagamit ng ganun. Huwag din kayo gagamit ng kung ano-anong mga panglinis diyan, no. Yung pang aircon lang ang gagamitin niyo, okay? Kasi yung iba gumagamit ng mga detergent, mga panglinis ng plato, no. Huwag niyo gagamitin 'yun. Mas maganda nga, tubig na lang ang panglinis nyo dyan kung wala kayong coil cleaner, no? Tubig na lang, bugahan nyo ng tubig, mas okay lang yun. Okay na lang yun, kaysa yung gumamit kayo ng ibang mga chemical na makakasira dyan sa inyong condenser, no? So, ibalik na natin itong bumper. So, tapos na tayo, ganun lang maglinis ng aircon condenser ng Hyundai Accent. Alright guys, ganun lang maglinis ng aircon condenser ng Hyundai Accent CRDI, ano. So kung natuto kayo sa video ito, pakisuyo na i-like ito, no, mag-subscribe kayo, at ganun din paki-click yung bell icon, ano. Maraming salamat guys sa panonood. Sa ulitin.